Apay na ako ay mon. Dangabing ilaw na tangiwat mo. Katak ko ma. Andang ilaw. Samantala sa ti pinagkalalaki ka. Dim kayat ya. Siyak lang ano yung mas asudog ka. Madimpay kayat. Bakla ka na. Ay. Bakla nga bagbagam. Baka no nilabusang katag, taray ka mo laing. Sige man. Takman tilalaing mo. Babakaw. Sige, katim! Sige, tuloy mo. Gamatak nga talaga atan. Kisla kaya mo. Awan, gana ka na sao. Bakla ka gamin. Bakla kaya. Bakla ka. Sige, talikod ka. Tagamata ano kata. May sa paak. Sigradom lang. At yun, pagkakataon ko na ito. Isti sa banang ang bingit. Lang bakit na ito? Tigsamit tama na, Aji. Paak, matikmat maikat. Di ka man mangikat. Di sa bala na bakon, tumbarayon. Bakla mo talaga. Gileng sa lato, nagpera lahat yaw. Tuladang ka man, pisi ka lang teda million bus na, sa piyong biyaws. Nice. Kitaan ka tila yung tata. Buying tung pating, ilaguting namin namin yung time, Miss Pating, very important, money moment. Tung pating, piling tung pating, without Miss Pating, very important, magic moment, me piting. Nice. Minum, talking, I now and you more than that. Ipaling ito, kiling Basic mo naman tinasala. Yeah, boy. Shoo! Pagkita! Totoo pala tong sinabi ni Andres. Nakakatawa to. Parang kamukha talaga ni Andres tsaka ni Baak to. Alam ko, ikaw yan, Sarah. Sino yung Sarah na sinasabi mo? Si Sarah. Yung kumanta ng Maybe This Time, Mercedes ko. Magpapalusot ka pa. Sino yung Sarah na sinasabi mo? Aray, bakit mo naman ko sinamal Mercedes ko? Sinasabi ko lang naman yung pay-pay-so. Hindi pa tayo kinakasal pero nang bababae ka na. Paano pa kaya pag kinasal na tayo? Eh di mas marami ka pang babae. Hindi ko naman maramit sa'yo yung Mercedes ko. Alam mo naman, mahal na mahal kita. Mahalin mo yung mukha mo. Magsama na kayo ng Sarah mo. Kung gusto mo, siya na yung pakasalan mo. Mercedes ko, madi ka mang kista. Bitawan mo ko. Simula ngayon, wala na akong mahal na bulate. Huwag mo kong iwan, Mercedes ko. Madi kaya may isak. Kaya mo na yan. Di ba may Sarah ka naman? Bagay nga kayo eh. Ikaw kalabaw, siya Sarah. Pareho kayo may sungay. Bakit ayaw mo mamati sa akin, Mercedes ko? Simula ngayong araw na to, wag mo na akong tatawaging Mercedes ko. Dahil wala na tayo. Mercedes ko. Mercedes ko! Huwag mo akong babatay! Mercedes ko! Magbati ka mag-isa mo. Magsama kayo ng Sarah mo. Kaya matadim say, babae lang ata. Nice. Pagsangitang kitdain. Yeah, boy. Sige, gad ka! Ate tikaya mo, mabutil nga ako. Gay, bati nak! Ate pinagkagwapaw. Kaya kagsapol ti babae. Oh, yeah. Tapis na lang ti babae ito. Nagadutan na kayo hara. Madilamot suna tinapintas. Tapis ang hitang ka, Mercedes ko.
Hindi ka na ba talaga? Manarami ka sa bahay. Kinubiyata ko ba?